Tuwing tag-ulan, isa sa mga mabilis na bahain ang downtown Legazpi at ang itinuturong dahilan ang mga nakabarang basura sa mga creek at drainage canal. Kaya para masolusyonan ang suliraning ito, maglalagay ang lokal na pamahalaan ng mga garbage trap sa iba't ibang lugar sa lungsod. Iniulat ito ni Mayor Hisham Ismail sa kanyang ulat sa bayan nitong Martes. Ayon sa alkalde, bukod sa regular na clearing operation sa mga pangunahing ilog at mga creek, malaking tulong ang mga garbage trap para masolusyonan ang pagbaha sa lungsod. Magsisilbi daw kasi ang mga garbage trap na palatandaan kung aling barangay ang responsable sa mga natambak na basura. Ilalagay kasi ang mga ito sa mga boundary ng 70 lugar sa lungsod. For the next generation, tabi, sindaman ang makikinabang kaini. So mga sira, na pwedeng matigbak dahil sa basurang ini. Ano pa ang sa indang kaunong pag-abot kang panahon kung papabayan tayo. Kaya sa tuyang pagtrabangan as in pagpapasog, programa laban as in kontra sa basura. Pagtarabangan kang 70 barangay captains, aram ko ang sa indang kapasidad, as in aram ko na kayang-kaya ninday ni hibuhon at amanon, as in dinigan. Sa susunod na taon pa ito sisimulan. Unang paglalagyan nito ang boundary ng Daraga at Legazpi. Dahil ang sa tuyang creek, konektado man sa Daraga, ang pinakainot ng garbage trap kakanta sa boundary ng Legazpi and Daraga. As in, makikiulay kita kay Mayor Vic Perete na duman sa boundary ito, Daraga man ang makuha dahil basura man ito. Pero with this program, for the longest time, nainita ang nababasol sa mga yaong sa udyang barangay. Lalong-lalo na ang barangay Orsay. Pero with this project, gabos sa mga responsible na barangay, maiilawan na kung sisay talaga may pinakadakol na mga constituents na nagkrear as in nagtatapok basura sa creeks. Kaugnay nito, muling nanawagan ng alkalde sa publiko na maging responsable sa pagtapon ng basura para sa mas maayos at malinis na lungsod. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.